Ano ang mas masarap? Spanish bread o ensaymada? Kaninang umaga, dinala namin ang kotse namin para sa maintenance. Nag-tricycle kami pa uwi at may nadaanan kaming bakery. Siyempre, bumili ako ng Spanish bread at ensaymada. Kaya ngayon, tikman natin. Ito ang classic na Spanish bread na may margarine at brown sugar. Ayan, itong ensaymada may margarine at white sugar sa ibabaw niya. Malambot din. Parehong masarap, halos pareho lang din yung lasa niya. Pero para sa akin, mas masarap itong Spanish bread. Mas toasty konti. Super deep yung flavor ng Spanish bread. Tatikman din ni Reyna Jess. Parang baliktad tayo. Bakit? Mas gusto ko Mas tong gusto mo ensaymada. yan? Bakit? Yung margarine sa taas. Masarap. Mas malasa. Ano na lang kulang? Kape. Tara, kape na tayo.